Yataw. Yataw sila. Bili na, ma'am. Natin. Bili na. Bili na. Sa bawang. 20 na lang. Ano 30? Ah. Lang, ito ko lang. Bili na, boss, bawang. 20 lang. Yep. Yan. Yan, nakikita ako. Ay, 3 viewers siya. Hi, 5 viewers. Thank you. Hooray! Shout out sa 5 viewers. Hi, Grace. Thank you. Nabili na. Ma'am, bili na, ma'am. Bili na, ma'am. 30. Ako kamatis ko kaya. 20. Ah. 20 lang yan, boss. 20 lang. Pambalot. Ay, Akari, shout out. Thank you sa like. 9 viewers, thank you so much. Thumbs up. Hello, Mark. Hello, hello. Good morning. Good morning. Oh, okay.
Yes, thank you sa guys. Tralalelo, tralala. Tralalelo, tralala. Bakit 1 viewers na lang. Bala na. Ay, bilhin na. 20 lang yan. Wala, mahal ang sibuyas. So 40 puhunan pa lang. Ano may babalot yun? Isa? 20 isa? Ay, sa outside. Kaya bilhin natin. Pambili mo. Hi, Kuya Sunny, shout out. Morning. Kuya Kumpugi, shout out sa'yo. Hi, Guapo. Hi, Pugi. Shout out, Pugi. Sorry, may shout out from Kuya Sunny. Tralalelo, tralala. Sige na, ma'am. Ito lang yan. 20 lang po. Bawal pumasok, tambay lang, bibot-bot. Aray ito. 5 viewers ko. Lang, ma'am. Bili na. Bili na kayo, ate, ah. Dahil bili natin. Ate Melody, shout out. Morning. Nagalit si nanay. Ba't nagalit si nanay? Raquel Roberto, shout out sa iyo, Raquel. Sino tong Raquel? Bago to, hindi mo binasasala. Ano ba yun? Ano bang kinoment mo? Hindi mo binasasayang. Binasa ko, wala naman ito. Sino to ng Raquel Roberto? Oy, shout out sa Roberto. Kuya Sunny, sabi ni Ate Melody, shout out. Hindi na, ate.
Kuya Sunny, Ano to? Magkano yan? 20. walang kamatis yan. Ito nga, taas ni Ate Melody. Bawal dot-dot, pumasok tambay lang. Bawal pumasok tambay lang dito, dinadot-dot. Try ko. Nagalab siya only 26 days to go before Christmas, sabi ni Eugene. Eugene, sarap. Bawal pumasok tambay lang na di naman nadot-dot. Bawal pumasok nung hindi nagdodot-dot. Oy Grace, pinapatamaan ka ni Kuya Sunny. Eugene, shoutout. Melody Alvarez, Migalog, shoutout. Salam Eugene. Melody Alvarez, sabi ni Kuya Sunny. Eugene Roy, Binanaga, Migalog, shoutout, sabi ni Sunny Sen. Sige ya. Push it. Push. Yes. Tira. Ano kasi, nakaharap sa kanya yung camera. Hindi tayo tao kung guloy sa palengke. Ayun o, nandiyan na. Sa'yo na nakatingin. Kita ka na, munggulit ka eh. Mega love shout out. Hoy, wala akong mention mark. Wala ba? Dami nang boy nabasa, di ko ba basa-basa. Timbang kati, shout out. Ate Marvic, shout out. Yup, shout out, sabi ni Eugene. Hoy, wala akong mini-mention mark. Alam mo na yung kung sino. Mega love shout out, Ate Marvic Cabanes, sabi ni Eugene. Shout out din, Eugene. Shout out, Ate Marvic. Big, mega love shout out. Sunny Sen, sabi ni Ate Marvic. Sunny Sen, tawa mo na Kuya Sunny. Ganyan naman yung si Grace eh. Hanggang ano lang. Hanggang dalag ka pa. Nakita ka na naman ng tao ah. Kaya bilhin na ate ah. Hi ate. Radio hi. Loy, shoutout sa'yo Loy. Sayang malis agad. Oo nga, hindi ka tinambayan. Wala mga cellphone. Wala mga pera. Mega love shout out. Sabi ni Loy, shout out Kuya Sunny. Ate Pimix, shout out sa'yo Pimix. Shout out Mari Big Abanes. Morning. Hala, nakakantang cute. Mega love shout out Kuya Sunny. Mega love shout out everyone. From Pimix. Loy, mega love shout out from Sunny Sen. Pimix, mega love shout out from Sunny Sen. Morning Mark Jo. Ate Eva, morning. Kami sa tanda sa pagkain. Pahingan mo ah. Walang 20 lang.
Tamsak Yari. Oy, like, shoutout sa'yo. Pimix, ating Ate Marvic. Pa-shoutout naman dyan, Mark Joe. Ay, Jesney Biray. John, salamat si John. Nakaubos ka na John Bilis mo makaubos Pimix, sorry, busy ako. Di ko tamsakan yung coming mo. Sabi ni Kuya Sani. Pagtag na kayo ng ninong-ninang. Loy, sabi ni Tate Robin. Marvic, shoutout Kuya Robin. Miguel shoutout sabi ni Kuya Sunny Sen. Miguel shoutout sabi Marvic Abani, sabi ni Eloy. Sunny Sen, hello, sabi ni Ate Eva. Now lang ako natapos gawain bahay. Magpapa-gwapo muna ako. Oba, sana all. Tayo Eva, Miguel shoutout para kay Sunny Sen. Uy, 19 viewers. Yan. Mas maganda yung portrait. Maganda yung portrait pag kailangan mo ng views. Nagustuhan at binahagi, sabi ni Barbs. Hi Barbs, thank you so much. Hi po, Tatay Robin, sabi ni Loy Chigar. 17 viewers at 13 thumbs up. Thank you po. Ay, Gisney Biray. Yan, si Gisney Biray ay si Junjun yan yung nag-iisda. Titinda ng isda. Tall Barbs, Miguel Sir out, sabi ni Kuya Sunny. Boss, bilhin. Trying lang isa. Salamat po. Dito. Yan po ito. Yung bangko. Noy, Miguel shout out po, sabi ni Tatay Robin. Barbs, hello, sabi natin Melody. Miguel shout out sana, sabi ni Barbs. Melody, shout out. 14 viewers, Miguel shout out po sa lahat. Ayan. Ayan. Ate Melody, shout out Ate Melody. 9 viewers at 13 contact. Hindi ko makita. Kaya naman pala. Kaya naman pala di ko makita. Naka-brightness. Boss, padali mo muna boss yung takang boss. Para saya. Alis muna ako, Mark. Balik ako after na. Gwapo na ako. Aray ko. Ingat ka, kuya. Sorry, sabi natin. Sige, boss.
Katulad mo. Nakapal na ako. Oy, John, palisin natin. Ayan, umalis na. Oh. Nakaharang ba di mo makita yung mga babaeng dumadaan? Umalis na, John. Boss John, umalis na. Wapo takinggin, kikita nga damar. Asa ng wapo. Mark chat mo ko pag may babaeng bata pa yung dis ng mapuntahan mo sana all. Mark chat mo ko pag may babaeng bata pa yung DC ng mapuntahan mo. Sige. Pag nakakita mo yung babaeng bata pa, screenshot mo na agad. Gwapo ang... Ano daw? Gwapo ang tinintin. Tinitingnan ko. Tinitingnan namin. Pastilan pagbabasa. Admin Team Mayor support. Thank you po, Team Mayor. Kaya saan ni shoutout? Ate Eva, hello. Admin Team Mayor, thank you so much. Ganda yung iba muna yung makikita nyo para hindi nagsawa sa mukha. Sorry, busy na. Ulit, drive si Guapo. Sige, ingat. Guapo. Ganda naman, try mo.
Yan boss, 30 lang. Nabili natin. Nabili natin. Bili natin, bili na. Bili natin. Binabili na. Yan, ma'am. Bili natin. Bili natin, bili na. Bili natin, bili na. Kaya bili natin ah. Kaya bili natin ah. Kaya bili na ah. Kaya bili natin, bili na. Sarah, dati may labi. 9 viewers, thank you so much.
Sabado day. Matumal day. Okay, ba, thank you po. Oo nga, nagpapapogi nga. Oo nga, nagpapapogi nga. Oh. Oh guys, nagpapapogi nga yung Kuya Sani ko. At mukhang may kade. Mukhang may kade. Ang Kuya Sani. Mukhang may kade. Nakapila pa ako. Kaya pala. Papapogi nga. Mukhang may kade. Sana all. Sana all, pogi. Pogi sa ano? Ling Kumiching. Ling Kumiching. Morning light. Ay, thank you, Ling Kumiching. Baka lang masita ng amo at ng operations officer. Kailangan niya yan. Siyempre, guard ko. Kailangan ano ka lagi. Pugi lagi ang guard. Diba sabi nila, kasabihan, ang driver, sweet lover. Pag yung guard, ano man. Kaya Sani, di ba pag yung mga driver, sweet lover, paano yung guard? Ano ba? Guardian angel? Eh, joke lang. Mukhang 1,000 na lang ang benta. Guwapo, always pogi. Yes. Lingon, migalab Lincoln, migalab shout out. Ay, Sandro. Malak. Sabi na pumasok tapos tambay na lang. Oo nga ni. Kaya mo sila. No problem. I'm so okay. Yeah. Tirada, amigo, amiga. Yeah. Yeah. Yeah, tira. Yeah. Uy, bili natin. Tayo na ito eh. Hoy, baka maputo lang kamay. Hoy, bili na. Pero sarap. Thank you, salamat sa pagtambay. May dumaan kasi Kuya Sani, kaya makaharang ang aking kamay. 5 viewers, thank you. Ulam lang namin doon.
Baka maputo lang kamay na di na dudot-dot ngani. Ayan, shout out sa lahat ng nanonood dyan. Ayan. Lagay. Tagay ano? Ano Ako na lang lagay ang nangyayari. Ano ba gusto niyo pinaharbit? 31. naman? Bubulok na yan. Mabubulok yan. Pag December pa. Ang buwan pa. Mark, shout out sa Red Skid. Sino ba yan? Sino bang Red Skid? Natin may Harry Big shout out. Bili natin. Ang ulan na naman ah. Mas ah. Bili na ma'am. Yung tanghaling gumigising at nagpa-live sa iyo. Boy, may nanguhuli. Shout out, may nanguhuli. Alis ka muna. Last word. Boy. Daddy. Pimix, thank you so much. Pimix, baba mo yung ano mo. Premier mo, Pimix, para may pina. Pimix, Miguel shoutout sabi natin, Mark V. Cabanes. Mark, palisin mo. Yung alimbati ito. Ayun, may baka ron. Oh. Sa mga gusto ng baka dyan, pumili na kayo. Baka, baka, baka. Baka. Baka, baka. Baka kayo, baka kayo. Ito dyan, nakaharang ka. Walang kadilito. Parang ugali natin. Parang ugali natin. Nakalukuhan na nga lang ang mga tao dito sa Pilipinas. Kala mo ba? Pinapatanggal? Station. Sino ba yan? Ay, nakamotor? Nakamotor? Ganti muna tayo, may huli. May daddy. Andiyan siguro yung ano nila, head. Head, two hands, the left and the right, only apart.
Ay, shout out. Maria Pay. Ay, yung babae. Pimix, bakit ubad ako? Sorry, busy ako. Ng 12. Mark, ano ang paninda mo ngayon? Ano? Kamatis, tsaka bawang, tsaka repolyo. Kalingan doy, nakikita yung mga aso. Andiyan yung mga ano? Mark, run, sabi ni Kuya Sani. Maria Faye, sabi natin ba? Maria Faye, sabi ni Kuya Sani. Mark, may ano? May im daddy guys. Ate Marvic, Ate Eva, Kuya Sani. Big, anong ngayon? Big, ano ngayon kung Christmas? Makakayan. Kami nagsumpong na kayo sa pagbabayan. Napakaraming tao pero wala namimili. Good morning po kuya, sabi ni Crystal Ann Bakiran, shoutout sa iyo. Mark, sugo na. Sugo na yan. Hindi, ayan, sweet hotel. Sweet hotel. Para dyan. Sama mo na yung mga babae mo, Kuya Sani. Asa na sila? Dulo? Nasa dulo? Nasa dulo na sila, Chan? Ayun. Tiyak. Okay. Tuloy. Maris, Matoy, Sandahan, Makapalo. Lalalele, lalat, pung, lalalele, lalat.
Diyan pa sila kaya, Jobek? Sweet Hotel yun, Kuya Sani. Kulay ng sogo yan. Sweet Hotel. Balik na kayo. Balik na kayo. May mga pangkapi nga mga buhaya. Right, so. Di pa yan. Di pa December. Pag December yan, huwag kapasukan yan. Yun na. Magkano sa kamatis? 20 na lang po dyan, ma'am. Paano kamatis? 20 na lang po. Tara na yan. Mga sibuyas. Ginto. Ginto. Renta na yung dalawa. Mura na yan, tay. Mura na po yan. O, diba? Wala na mga buhaya agad. May na huli na kasi may pangkabinti. Wala ko yan sa akin. Nanini ka lang eh. Boom, work na. Sige lang, B-boy. Ingat. Wala akong boom, Mark, ayan na ang rich kids. Lalelo. Gulo na, boss. 30 lang. Hindi na, ma'am. Hindi na bumalik si Ate. Hindi na bumalik si Ate. Yan. Ayan o. Ano hawak? 25. 25. Mura na yan, ma'am. Bibili ka sa tindahan yan. Kami yan. Sa posa. Ito kayo muna. Dito ba? Gaya. Sandayan mo para makalusot yan siguro. Wow! Paldo na naman! Eh, tulak mo. Tulak mo.
ba? Thank you. Bili na ma'am. Boss, bili na boss. Bawang. Lumog yung ano. Lumog yung pakwan. Eleven viewers, thank you so much for Jenna, thank you. Ini ma'am. Ma'am, bili na ma'am. Umay na kami sa kanya si Rosa. Kaya bili na. Bili na. Kaya bili natin. Bili na ate, bili na. Wala
Tralalelo, tralala, tralalelo, tralala. Isahi, isahi. Bayaran mo na lang. Mahal ba yun? Mahal. 900? Okay. 900. Ay, 8 yun eh. Ha? 1.8. Kano? 900 na lang. Sige, ma'am. Boss. Ganito lang po yan. Dito ang sira. Hindi na. Tayo ng gawin nito. Makapagod bukas. Ma'am, bili na ma'am. Kabos, thank you so much, kabos. Lamig. Ito lang po kayo. Parang bawat? Mura na yan. Hindi na mabawasan. Pero tinawasan, ninipis na eh. Tinawasan kung tinawasan. Liliit eh. Hindi, mahal na ako sa iba. Tanong ako dyan sa kanto, 50. Ay, kasi 60. Walang pera. Walang mga trabaho. Hindi nga nakakasama sa 30 eh. Siguro na lang nila sila eh. Parang ginawa.
Wala sila trabaho. Sama mo. Wala naman trabaho sila kasi hindi man sila natanggap. Kaya lang, hirap din. Ang malalapitan nila, kapwa hirap din eh. Doon sila sa bahay. Ay, ano ko na yun? Ano yung sasabi? Ano po yung pera niyo? Ate, ayun na sa Kaya ang sampo. Ang sampo. Mahal sila. Dalawa. Ay, sampo. Binigyan kita ng yung mga customer talaga, kahit alam na nila yung binili nila kung magkano bayarin. Kung nasubrahan mo ang sukli, hindi na maigalig. Hindi mo kukunin sa kanila. Pero pag sila, ikaw kulang ang binigay mo, so pikinang niya. At papamura ka na lang, babalik agad yan, magagalit ka. Ay, yung mga customer sa kanila. Alam na nila kung magkano kabayaran ng nakuha nila. Pag sumubra, di may balik. Pero pag ikaw may kulang sukli, mamaya andyan, babalik agad. Balik pa. Ay kuya, bakit sukli mong kulang, ha? Huwag kang madaya, ha? Ganun na niya agad yan. Pero pag sila, ma'am, kulang, ay sorry kuya, di ko nagkalisin eh. Tamis siya agad. Mas pinagkuha yun. Ay ba, ano rin sila set out sabi ni Gabos. Gabos, sabi natin ba? Pinagupitan na yata Kuya Sani. Sabihin mo sa nagugupit sa'yo, wag isasama yung leg mo ha. Ito. Ano yung kain kasi ng bawal? Ayan nga. Tralalelo, tralala, tralalelo, tralala. Direkta natin. Ano mo lang Cleo? Uy! Ina nga. Ay, blood? No. Inom ka palagi. Inom ka palamig sangkay para lumamig ulo. Buwan kasi yung mga customer sangkay. Tapos, alam na nilang sobrang naibigay. Ay sinasabi. Pag once na ikaw nagkamali ng sukli sa kanila, galit pa yan, pupuntahan ka rito. Uy kuya, madaya ka, kulang ng sukli mo. Huwag ka mandaraya ha. Wait, di na maka-dot-dot. Start na. Sige. Kuya, nagugupit. Huwag mong gupitin yung tinga ni Kuya Sani ha. Pag ginupit mo yung tinga ni Kuya Sani, sasakaling kita.
Diyan. Ano yan? 100. Mas ano to? 90. Uy! Sorry! Ah! Ito dyan ha? Boss, bili na boss. Bawang boss magkano? 25. Lan. Dalawa ka lang. Sabi marami dalawa. Yan. Para ako yung buting. Sige. Ingat po sardi. Ganon talaga sangkay, hahanapan ka ng butas para makamalan, no? Baka lamang sila, full ka lang. Yes. Alam ko naman yun. I know that kabus. Tapos po. Hindi nga ate. Manager B-boy, ano ga gawa? Ano, gintada. Tanghali na. Ano yung kabus? Di ko maintindihan. Yan viewers. Tralala. Isali. Tol, huwag sobrahan paggupit, baka maging hard trap ka lalo. Huwag ka mo isama yung tinga. Hindi na maririnig yung maritisan sa GC. Shoutout sa inyong dalawa. Martis ba? Tolits Sangkay. Martis yan si Kuya Sani. Daming alam yung Sano. Tay Robin, wala ka na naman Tay Robin ha. Wala ka na naman viewers mamaya.
Bili natin. Sabi ko na nag-update kasi sa Sandali na. Tolits nga ni. Tolits? Anong tolits? Anong meaning ng tolits? Nasa atin na. Kalau Sani tama-tama na yan. Babago lang. Ano? Sa puso ko'y nagkatubo. Karo. Di, hello. Sayo. Excuse me. Bente na lang. Mahal sa'yo. Bente lang pala. Wala pa siya. Thank you.
Hi, Glory. Thank you so much. Anong dia? GHA. One like. Thank you so much, Glory. Thank you so much. Glory, sabi ni Kabos. Glory, sabi ni Kabos. Okay, sabi ni Mary Grace. Maria Faye. Wait. Wait, git taga. Daw? So, daw. Yeah. Kabig dito. May kabig dito. Alright. Alright. Alright, bebe. Kabig guys. Kabig. Alright. Aray ka! Ano yan nyo? May bantay po dyan. Alamanin niyo ako. Lahat tayong vendors. Papahuli kayo. Wala niyo sa CCTV. Kung damay. Huli mo tayo na. Tanggala yan. Dami mo rin siling. Oy, sabi niya vendors. Oh, kasi nagbe-vendors minsan yan dito. Mabait na mabait. Ayoko na kaaway. Wait, pagtulog. Ayun talaga pag ano. Nakawal mo na naman si ate. Ano? Paldo ah. Paldo. Paldo. Dalawang balik pa? Paldo. Malaki kinita. Sana all. Tingnan ko kayo muna.
Kaya ka boss, Bibon. Haba, medyas. Ace. Pasaway tayo sa gitna. Kaya bilhin natin. Ganda yan, pinabalot. Look, tumalot ko sa dahon niya. Ay, yung ano. Ganda yan, ano. Balot ko sa dahon. Ganda na naman yung asin. Tamas. Tamas yung ano. Balot ko sa dahon. Maganda nga dyan yung balot dahon. Mayaman ka kasi kaya di ka kumakain ng ganun. Lagyan mo ng taba. Anong oras na ba? Ba, mga 11:11 na. 11:11 na. Ma'am, bili na ma'am. Oy, Galicia. Andiyan ka pa sa gitna talaga? Aray ka, ha? Birthday ano yan? Birthday. Ay, galit ka. Ayan, ano mo dyan? Ilatin mo, meow meow. Ilatin mo, meow. Meow. Eh, bilhin natin. Bilhin na nga ni. Hey, ma'am. Boss, bili na, boss. Kamatis, 20 na lang. Bawang, 25. Bili na, ma'am. Harang yan, harang ah. Harang ah. Oo, ganyan ka. Basta magdala ka ng ano, ng sako. Siyempre, marami kang makukuha nun. Uwapi ka dyan. Oy. Ano pala yan? Ang kulay, diretso sa bag. Di bag, sako. Sako bag lang. Sako. Anong sako bag? Kulang yun. Ulala. Sampo sako bag naman dadalhin eh. Sako nga, yung pangbimig. Para marami ka man mapudol.
Pogi na ulit. Oo, yabang pa. Yabang ng kuya ko ah. Oh, yabang ng kuya ko. Pogi na daw siya ngayon. Ayan. Opa! Oh, B-boy. Pag nasama mo na si Kuya Sunny. Opa! Talaga naman. May sobra. Yung bulbul sa'yo. Pogi ba? Dami na. Ganda yung sasakyan nila. Four wheels. Four wheels, parang truck. Sus, Ginoo, wala na. Ibang mukha. Gag. Hoy, sirang ulo ka, B-boy. Naganyan mo si Kuya Sunny, oh. Sabi ni B-boy, Diyos, Ginoo, wala na bang ibang mukha? Good morning, Mark Joe, Waray TV, shout out. Hoy, G-Char. 46 Wangbu TV official. Haba ng pangalan mo, Kuya Wangbu. Dapat Wangbu TV na lang. Yan. Hoy! 32, 30. Tama sila. Kuya Wangbu, thank you. And viewers, thank you so much. Wala na kayo, wala na kayo. Ano ba yan? Waray na mamalik. Waray mga kwarta. Waray na ka mga kwarta. Nag-august na niyo mga kwarta. Binanam.
yan? Yeah, excuse me. Wala. Kanino yan, John? John, kanino yan? Mamamahin na sa bahay. Kilo po yan. Kilo po. Ay, tama ako. Telo mo siya to. Ano? Hirap yan. Baka pa-traffic eh. Hindi kayo makalit eh. Hello, ma'am. Kaon na, kaon na. Kaon na, Nay. Nag-live na kay Matthew. Sige na, lipat kayo, lipat. Abutin ko lang ng 2 hours.
Kung ba naman tong nabuhay natin? Umal. Yan na lang tayo ng ano? Anay, 25. Maganda naman yan, Nay. 20 lang. Malis na lang. Pili, back na. Ako may utang na. Sige lang. Lipat na kayo.
Ay, shoutout Nurse Anton, shoutout sa'yo. Hintay ko na mag 2 hours yung live ko. Yun na. Yun na, ma'am. Yan, bye. Dami na so. Kaya tatamad yung mag-ano ha. Dot-dot ha. Dot ha. Sinasin na. Sabay ko sa tilapia.
paano pag wala na? Ben, gilid mo yung ano. Uy! Paritan nyo, gilid nyo. Bente lang, bente. Ano Manila dyan? Kailangan yung makina. Sobra.
Kahit na lang. Kahit lang. Yan, magpakwan. Ay, Loy, shoutout, Loy. Thank you. Salamat sa pagpunta. Boy, sabi ni Loy. Loy, thank you so much, Loy. Salamat. Salamat, Renta. Ay, shoutout, Loy. Bili na, ma'am. Dahil naka-live si Sangkay Matthew. Masyado. Salamat sa thumbs up. Tayo may email ng Gage eh. Ha? Hi, Loy. Sabi ni Grace. Shoutout, Grace. Uy, kariton sa kabila. Uy! Ayan, nakapako na ba yan? Kung nakapako na yan, ano mo na yan? Fix mo na dyan. Renta! Nakapako na yan, i-fix mo na. Next year. Nakakita dyan.
Okay, thank you so much, Phoenix. Premier ka na ba?
Hi, Divine. Pirido. Shoutout sa'yo. Dan like po. Thank you so much. Tara, Erwin. Mag-live ka na tayo, Erwin. Kaso, wala ka rin ng viewers. Nandun kay Matthew ang views. May viewers. Wala naman sila viewers. Pero pag-live ka lang din po. Kaya pa ako mag-in. Palipat-lipat lang manood. Sige lang, kapel. No problem. Ayusin nyo, ha? Tangina. Maniwala ka ba isa lang yan? Irado na naman eh.
Gout na ako. Bye.